Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno tayo po ay nasa ikalabing isang linggo na sa karaniwang panahon at sa napaka-espesyal na paraan ay ipinagdiriwang din natin ngayon ang araw ng mga ama o Father's Day. Kaya batiin po muna natin kung sakaling may mga katabi tayong tatay o ama na, na Happy Father's Day. Ayan. Palakpakan po natin ang mga tatay o ama na ngayon ay nagsisimba sa tahanan ni Jesus Nazareno sa mga ama na ating online viewers, sa mga kadibotong ama at sa lahat ng ama sa buong mundo. Happy Father's Day po. Panalangin namin ang inyong mabuting kalusugan at masiglang pangangatawan. Sa atin pong ibanghelyo sa araw na ito, gumamit si Jesus Nazareno ng talinhaga tungkol sa pagtubo ng isang butil na itinanim ng isang mangahasik maliwanag na sinabi dito na naghihintay siya hanggang paglipas ng gabi magpapatuloy siya sa kaniyang pang-araw-araw na gawain tutubo at lalago ang binhi nang hindi niya nalalaman kung paano ano po ang ibig sabihin nito ang atin pong paglilingkod ang atin pong pagtatrabaho sa ubasan ng Panginoon ay hindi natin kontrolado o alam ang kahihinatnan tayo pong lahat katuwang at katiwala ng Diyos tayo ay kaniyang katulong sa pagtatanim ng kaniyang kaharian dito sa lupa at sa langit. Subalit hindi natin alam kung kailan tutubo o mamumunga ang ating pagsasakripisyo at mga pagsusumikap. Kaya nga, makakaasa tayo na bagamat hindi natin alam. Kung gagawin natin ang ating tungkulin, kung gagawa tayo ng mabuti, lahat ng ito may mabuting bunga din. Uulitin ko po, napakahalaga po nito. Bagamat hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kinabukasan, makakaasa naman tayo na kapag ang gawain natin ay tama at mabunga at mabuti. Tiyak yon, ito ay magbubunga din ng tama at mabuti. Kailanman ang mabuti hindi manganak ng kasamaan at ang kasamaan hindi rin pwedeng manganak ng mabuti. Hindi natin nalalaman ang kinabukasan. Kaya nga, itinataas natin ang lahat sa Diyos. Mga bagay na hindi natin kontrolado. Mga bagay na hindi saklaw ng ating kakayahan. Kaya nga sa tuwing tayo'y naririto sa tahanan ni Jesus Nazareno, isinusuko natin ang lahat sa Kanya isinusuko natin hindi lang ang ating kahinaan kung hindi maging ang ating lakas at lahat ng kayamanan dahil alam natin na walang kasiguruhan sa mundo ang lahat kontrolado ng Diyos. Kaya nga ano ang ating inaasahan? Ang paggawa natin lagi ng mabuti. Yan ang babasbasan at pagpapalain ni Jesus Nazareno. Kaya maaari bang pumalakpak ang mga dibotong? Ayan. Dapat palagawa ng mabuti at tama. Marunong maghintay sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Di po ba't minsan, ganito din ang ating karanasan sa ating pakikipagrelasyon sa ating Diyos? Di po ba't minsan, may mga panalangin at pagsusumamo ang ating puso na hindi agad minsan sinasagot ng Diyos ng oo. Subalit so, ano ang itinuturo sa atin? Huwag dapat tayong agad pinanghihinaan ng loob at agad-agad na sumusuko. Dapat marunong tayong maghintay para sa tamang pagkakataon. Dahil habang tayo'y naghihintay, pinasisibol ni Jesus Nazareno sa ating puso. Ang tunay na ibig sabihin, ng pananampalataya at tamang pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga anong sabi sa unang pagbasa? Kukuha ako ng pinakamura na galing sa pinakamataas na sanga. Itatanim ko ito sa isang mataas na bundok sa Israel upang lumago at mamunga nang mabuti at maging isang kahangahangang sedro. Mga kapatid kay Kristo, hindi lang tayo dapat basta sumibol. Dapat din tayong lumago. Kaya nga ang butil ng mustasa ang ginawang halimbawa ni Jesus Nazareno. Dahil sa napakarami, at sari-saring buto na ating matatagpuan sa mundong ito. Ang butil ng mustasa ang isa sa pinakamaliit. Subalit kung ito ay sumibol at naging puno, ito ay lumalago na napakalaki. Ganito din nagsimula ang ating simbahan. Ang Iglesia Katolika, dati napakaliit lamang, nagsimula at itinatag ni Jesus Nazareno at isinalin sa kanyang mga alagad at disipulo. Ngunit ngayon, tayo ay bilyon-bilyong Katoliko na na sumasamba, nagtitiwala at umaasa sa kapangyarihan ng Diyos. Ganito po ang misteryong kayang gawin ng ating Panginoon hindi masasaklaw ng ating pag-iisip. At panghuli, ang binhi dapat laging mamunga ng mabuti. Kaya nga mahalaga po ang misyon na ginagawa ng ating simbahan na ipalaganap ang mabuting balita na matanggap ng bawat isa sa atin na si Jesus Nazareno ay ang tanging Panginoon, ang tanging Hari at tanging Tagapagligtas at isa buhay natin ang pagiging tunay na saksi ni Kristo at sa tamang panahon, tayong lahat na naging matapat na katiwala at saksi ng Diyos ay magkakamit ng kanyang kaluwalhatian, ng kanyang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ang bawat isa po sa atin, pinagkalooban ng Diyos ng binhi ng pag-asa, pananampalataya at pag-ibig. At alam po ninyo, ang binhing ito hindi pwedeng maalis sa atin. Ang binhing ito hindi pwedeng manakaw nino man. Bawat isa po sa atin may tungkuling maging makabuluhan ang kanyang buhay para na rin sa ikabubuti ng bayan, ng simbahan at ng ating komunidad. Tayong lahat, mga binhing inihasik ng Panginoon sa mundong ito, dapat lamang tayong lahat ay sumibol at lumago lumago at mamunga lagi sa mabubuting paggawa at mga bagawain. Dahil ang bawat isa sa atin hinasik mula sa kabutihan at kagandahang loob ng ating Panginoon. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.